Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal mula sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alright, magandang araw po Luzon, Visayas at Mindanao sa lahat po ng nakikinig sa DZRH Radio Nationwide. Magandang araw po sa lahat po na nakikita ako sa TV, sa DZRH News Television Nationwide din yan. Marami salamat po sa pag-tune in and of course sa mga followers natin sa online, sa Facebook, sa YouTube at syempre kasama dyan ng www.dzrhnews.com. Welcome po sa Health Check Plus. Syempre po pagkalusugan, itong mga panahon na to dapat pinag-uusapan po talaga natin ang ating kalusugan. Ako na napaka-importante po ng ating kalusugan ngayong mga panahon na to. Kaya kailangan maging healthy po tayo. Pero ngayon po medyo special po ang ating episode ngayon dahil meron po tayong, meron ako ipapakita sa inyo sa mga nasa social media, nasa digital, sa TV, mapapanood nyo po at yung mga nakikinig sa radyo, mapapakinggan nyo po ang isang special na dokumentaryo. Hatid po yan ng buong team ng Health Check Plus. Ibibigay po namin sa inyo ang isang dokumentaryo na tungkol sa diabetes. Naku, maganda ho ito. Ito ho'y napakagandang produksyon. Makakasama po natin din si Dr. Richard Fernando. Siya po ang presidente ng Diabetes Philippines. Napaganda ho ng dokumentaryong ito. Kung ako sa inyo, itigil muna ninyo ang inyong mga ginagawa dahil diabetes ho ang pag-uusapan din. Ito po, panoorin natin at pakinggan po natin ang espesyal na dokumentaryong ito. Dr. Richard Elwyn Fernando, diabetologist. And diabetes is a condition wherein the body cannot handle food. It's either yung katawan hindi gumagawa ng sapat na insulin, lack of insulin, or gumagawa ng insulin pero ayaw naman magtrabaho yung insulin. Yun tinatawag na insulin resistance. Kaya insulin lack or insulin resistance. Pagka nangyari yun, yung mga pagkain natin sa katawan, hindi nakakapasok sa dapat pasukan na cells. Naiiwan siya sa dugo at tumataas ang sugar sa blood. Kaya tinatawag natin high blood sugar. Ang tawag sa asukal na sa dugo, karamihan yan ay glucose. Kaya sa mga laboratory, pag nag-test, ang sinasabi nila, high blood glucose. Pareho yun. High blood sugar o high blood glucose. Pag mataas ang asukal sa dugo, at tumagal yung panahon na hindi na correct yan, sisirain niya unti-unti ang iba't ibang parte ng katawan. Ang tawag doon ay komplikasyon na ng diabetes. Pwedeng sirain ng mata, pwedeng sirain ng puso, pwedeng sirain ng atay, pwedeng sirain ng bato. Lahat halos ng parte ng katawan. Pwedeng sirain ng mataas na blood sugar kasi wala namang parte ng katawan na hindi dinadaanan ng dugo. Ang insulin ay isang katas na ginagawa nung tinatawag nating pancreas. Yung pancreas, isang organ sa likuran ng stomach na pagka tumaas ang blood sugar ng isang tao dahil sa kumain siya, gagawa siya ng isang katas na ang tawag ay insulin. Sa English, ang insulin ay isang hormone na kinakailangan ng katawan ng iba't ibang cells para yung sugar magamit. Para magamit ng katawan yung sugar at yung food. Ang nangyayari sa type 1 diabetes, nasisira yung mga cells na gumagawa ng insulin. Yung pancreas nila hindi gumagawa ng insulin. Kaya tumataas ang blood sugar nila, kaya kailangan nila ng insulin injection. Hindi sila mabubuhay pag walang insulin injection. Habang buhay na yun. Yung type 2 diabetes, kadalasan, hindi kamukha ng type 1. Type 1, mga bata yan kadalasan. Yung type 2, usually mga 30 years old and above, ang problema nila, may insulin sila pero ayaw tumalab yung insulin. Tawag ay insulin resistance. Kumakain sila, masarap ang pagkain nila, pero yung pagkain hindi nagagamit ng katawan. Naiipon sa dugo kasi yung insulin ayaw tumalab. Kadalasan, nakukuha yan sa tamang pagkain, exercise, at saka gamot sa diabetes, mga tabletas. Marami rin sa kanila nangangailangan ng insulin injection, pero hindi sila tinatawag na insulin-dependent. Yung type 1 diabetes, insulin-dependent yan. Pag hindi nag-insulin yan, mamamatay yan. Hindi ka mukha ng type 2 diabetes, pwede mabuhay na matagal yan, pero mataas ang blood sugar. Dadatnan sila ng komplikasyon ng diabetes. Kahit na type 1 diabetes, kahit na type 2 diabetes, kinakailangan i-control ang blood sugar para hindi magkaroon ng komplikasyon. Sa buong mundo, tinatansiyang isa sa bawat 20 tao merong diabetes At hindi naman tayo nalalayo dun sa statistics ng mundo. Halos isa sa bawat 20 Pilipino meron ding diabetes. Ang masayan siyan, hindi nila alam na may diabetes sila. Kalahati sa kanila lang ang nakakaalam na meron silang diabetes. Kung merong 100 na Pilipino sa isang kwarto, di siguro merong 5 doon may diabetes. Yung kalahati lang sa kanila ang nakakaalam na meron silang diabetes. Yung kalahati, iikot-ikot, hindi alam na may diabetes sila. Bakit nila hindi alam na may diabetes sila? Kasi sa simula ng diabetes, walang simptomas. Wala silang nararamdaman. Nagtatrabaho sila araw-araw. Malakas ang pakiramdam nila, pero mataas na blood sugar nila. Para malamang may diabetes, kailangan mag-check ng blood sugar. Hindi ihi, blood sugar. Kaya yung blood sugar ang magsasabi kung sila ay may diabetes o wala. Pag matagal na silang may diabetes at hindi sila na-check, hindi nalalaman may diabetes, dumarating ang simptomas. At ang kadalasang simptomas ay laging nauuhaw. Kasi ihi ng ihi. Ihi ng ihi, natatanggal ang tubig sa katawan, nauuhaw sila. Kaya inom sila ng inom. Nararamdaman nila sa lalamunan nila, natutuyo yan kaya inom ng inom. At pangatlo, sila'y kadalasang pumapayat. Kahit na kumakain ng maraming iba, pumapayat pa rin. Kasi lahat ng kanilang laman ay ginagamit nila para mabuhay. Tinutunaw nila yung sarili nila para sila mabuhay. Kasi hindi magamit yung pagkain. Yung pagkain, lumalabas lang sa ihi. Pagka matagal na may diabetes, meron ding mga hindi nagbabasa ng libro ng mga pasyente. Nagugulat ka na lang. Iba ang nararamdaman nila Hindi yung classical na simptomas Yung iba, ang nakakadiagnose ng diabetes, yung ophthalmologist. Kasi nalalabo yung paningin, sukat na salamin. Pabalik-balik, nung nag-check ng blood sugar, mataas pala yung blood sugar. O kaya naman, laging nangangati sa kanilang mga parts. O bigay ni pa nakakadiagnose ng diabetes kasi nangangati lagi. Ginagamot naman ng suppositories. O kaya naman, yung minsan, mga neurologist. May nagre-reklamo sa kanila na namamanhid ang mga paa, mga kamay. Maraming nararamdaman sa iba't ibang parte ng katawan pero di naman nila magamot-gamot. Pero pag nag-check ng blood sugar, mataas pala ang kanilang asukal. Pero ito hindi mga classical symptoms yan. Ang kadalasang symptoms ng mataas na blood sugar, pag dumating na, laging nauuhaw. Inom ng inom, ihi ng ihi, at saka pumapayat. Hindi sinetake seriously yan kasi hindi biglang dumarating Dahan-dahan dumarating. Yung ibang pasyente, 5 beses umigising sa gabi para umihi. Para sa kanila, normal yun. Kasi nung una, once a night lang sila umihi. Tapos dahan-dahan na dadagdagan. Hindi nila alam, mataas na pala yung blood sugar nila. Yan ang kadalasang nangyayari sa type 2 diabetes. Pero sa type 1 diabetes, iba ang storya. Kadalasan sa type 1 diabetes, bigla yan. Biglang nangangayayat, inom ng inom, ihi ng ihi. At kadalasan, nadadala sila sa emergency room. Nagkakaroon sila ng isang komplikasyon na tinatawag na ketoacidosis dahil sa diabetes. Walang gamot nun, kundi insulin lang. Pagka walang-wala kang insulin sa katawan, kinakailangan mong mamuhay. Pero hindi mo magamit yung pagkain na kinakain mo kasi wala kang insulin. Ang gagawin ng katawan, tutunawin niya yung iyong fats at saka iyong mga proteins para mabuhay. At ang side product niyan ay ketones. At yung ketones na yon ay acidic. Pagka masyadong acidic ang katawan, pwedeng sumara, pwedeng magkaroon ng kidney breakdown, pwedeng humiwala, hindi magtrabaho na maigi yung oxygen sa katawan, kaya nahihirapan silang huminga at pwede silang mawala ng malay. Kaya isang emergency ang ketoacidosis. Siyempre, ayaw mo magkaroon ng diabetes kasi alam natin na may maraming komplikasyon ng diabetes. Hanapin natin yung mga wala pang diabetes at i-prevent natin sila na magkakaroon ng diabetes. Kadalasan sila yung mga may family history ng diabetes. Sila yung mga Asian ang origin. Kadalasan sila ay more than 40 years old. Kadalasan sila ay obese, overweight. Kadalasan sila ay hindi active ang lifestyle at maraming stress. Sa mga babae naman, yung mga may abnormal pregnancy history, malalaking baby na pinapanganak, kung nagkaroon ng problema during pregnancy, high risk din sila. Yung mga may kamag-anak o may history ng heart disease, hypertension o mataas ang kolesterol, risk din yan sa diabetes. Kaya kung susumahin mo lahat, marami ang mataas ang risk na magkaroon ng diabetes. Kaya dapat once a year man lang, nagpapacheck ng blood sugar. Yung Asians, hindi kamukha ng Africans, hindi kamukha ng Caucasians o Latino, ibang gumamit ng asukal eh. Pagka napasobra ang pagkain natin, tayong mga Asians, may tendency tayo itago lahat yung ating mga extra calories dun sa tiyan eh. Napakabilis lumaki ng tiyan natin mga Asians eh. At pagka lumaki ang tiyan, nandun lahat ng extra fat. Yan ay diabetogenic. Yung extra fat na tinatago natin sa tiyan natin, yan nagkokos ng tinatawag na insulin resistance. Hindi kamukha nung mga Caucasians, mga Amerikano, o kaya naman yung mga Afrikano, hindi ko malaman kung bakit sila, pagka kumain sila sobra, lahat ng excess fat nila nasa puwet eh. Tayo nasa tiyan. Genetics. Yung genetics, yung ano yan, yung ating ethnicity, being Asians is a risk factor. Pag sinabi mong kanin, dietary yan eh. Dietary risk. Para sa akin, nagiging risk ang diet pag sobra. Kahit na ano siyang pagkain, pagka sobra, itataas niya ang risk mo, ang chances mo magkaroon ng diabetes. Worst cases, ng pagka ang diabetes hindi treat, pwedeng magbara yung mga daanan ng dugo papunta sa puso, heart attack. Pwedeng magbara yung mga daanan ng dugo papunta sa brain, stroke. Pwedeng magbara yung mga daanan ng dugo papunta sa paa, amputation dahil sa gangrene. Pwedeng masira yung mga arteries at saka yung mga nerves papunta sa mata, nabubulag. Retinopathy ang tawag namin dyan. Pwedeng masira din naman yung mga gumagawa ng ihi sa kidneys. Ang tawag na namin dyan ay kidney disease or nephropathy. Pwedeng masira yung mga daanan ng pakiramdam. Neuropathy naman ang tawag niya. Lahat ng komplikasyon ng diabetes, hindi maganda. Pero ang worst sa kanila lahat, siyempre, yung pumapatay. At yun ay heart attack at saka stroke. Mortality rate data natin sa Pilipinas, pinapakita na halos number 3 na ngayon ang diabetes. 10 years ago, number 8 ang diabetes. Pero ngayon, number 3 na. Ano ba nauuna doon? Nauuna na lang yata ay cancer. Pero kailangan siguraduhin mo yan. Kailangan tanungin natin ang Department of Health kung nasaan na tayo ngayon. Ang problema ko dyan sa statistics, pag namatay dahil sa heart attack, kung minsan, hindi sinusulat na may diabetes pala eh. Pero napupunta siya sa heart attack. Kung minsan, namamatay dahil sa tuberculosis. Pero maraming namamatay dahil may diabetes na, may tuberculosis pa. Dapat kasama sa diabetes mortality rin yun. At ganun din sa stroke, ganun din sa ibang infeksyon. Paano maiwasan ang diabetes? Lalo na sa mga high risk. Number 1 doon, siyempre, ay lifestyle change. Healthy ang iyong lifestyle. Pagka healthy ang lifestyle, dapat maiwasan lahat ng sakit, hindi lang diabetes, kasama na yung hypertension, pati cancer kasama na. Kakain ka ng tamang pagkain, healthy foods. Kadalasan yan ay gulay, beans, leafy vegetables, babawasan yung mga masyadong matatabang pagkain, masyadong maasukal na pagkain, healthy ang pagkain. Pangalawa, dapat nag-e-exercise lagi. Regular ang exercise. Ang effect ng exercise, alam na natin na ngayon na 48 hours lang. Kaya dapat ang exercise once every other day man lang sana. At hindi naman yung exercise na 5 minutes lang. Isang oras naman. Laro tayo ng badminton ng isang oras every other day. Magandang exercise yun. Pangatlo, dapat iiwasan ang stressful life. Stressful life. Ano ba yung stressful life? Cigarette smoking is a stress. Sobra sa alak is stress. Maraming konsumisyon sa buhay is stress. Dapat binabawasan yung stress. Kung maaayos mo yung buhay mo, ayusan ng healthy lifestyle, yung pagkain, yung exercise at saka yung stress. Sasamahan mo yan ng konting gamot kung kinakailangan. Pharmacologic intervention tawag doon. No? Pwede natin pagsamahin yun. Kadalasan yung mga pasyente ayaw uminom ng gamot. Kaya healthy lifestyle is good enough. Pero doon sa mga talagang mataas ang risk, kahit na nag-healthy lifestyle na, binibigyan ko pa rin ng gamot. Wala pang diabetes, pero binibigyan ko na ng gamot para ma-prevent ang diabetes. Sa diabetes, ang tumataas yung asukal sa dugo. Kaya pagka magda-diagnose ka ng pasyenteng may diabetes, napaka-importante na blood sugar ang itetest mo. Pwede kang mag-test ng blood sugar pag hindi pa kumakain sa umaga, 8 hours na hindi kumakain. Ang tawag doon ay fasting blood sugar. Or, gusto mo na i-check mo yung blood sugar after eating, pwede rin. Pero magkaiba ng normal yon, before and after eating. May mga bagong pantest ngayon ng blood sugar. Halimbawa, tinatawag ng hemoglobin A1C o glycated hemoglobin, ang tawag ng iba. Yun ang average blood sugar mo sa nakaraang 3 buwan. Average blood sugar for the past 3 months. Kumuha ka ng dugo, kahit na kumain yung pasyente, pwede mo kunan ng hemoglobin A1C. Pag mataas yung A1C niya, ibig sabihin, mataas ang average blood sugar niya for the past 3 months. Marami pa ibang test ngayon. Tinatawag na fructosamine. Fructosamine naman, average blood sugar for the past 2 weeks. Meron ding isang test, glycomark ang tawag. Kinukuha niya naman yung average blood sugar mo after eating. Marker yon ng blood sugar after eating for the past 2 weeks. Kaya maraming mga test ngayon para sa blood sugar na pwedeng gamitin. Ang importante ay naiintindihan nung gumagamit kung para saan yung test na yon. Ang pinakamadalas na testing namin ay blood sugar. At ang pinakamadalas na test sa blood sugar, yung sa prick lang. Hindi yung sa dugo sa laboratory, kundi kinukuha nila sa bahay. Every day, every other day, kung minsan twice a week sila nagche-check ng blood sugar sa finger prick. Nakakatulong yan para malaman nila kung tumatalab yung kanilang tamang pagkain, tumatalab yung kanilang exercise, o tumatalab yung kanilang gamot. Sa diagnosis ng diabetes, ang fasting blood sugar, very important. More than 125 yung may diabetes. Sa diagnosis ng diabetes yan. Ang normal, kadalasan less than 90. Less than 90. Kaya between 90 at saka 125, nandun siya sa tinatawag na pre-diabetes. Kaya merong normal, may pre-diabetes at saka may diabetes. Pagka ang kinuha naman ay yung average blood sugar, tinatawag na hemoglobin A1C, ang may diabetes kadalasan ay 6.5 and above. Yung 5.5, yan ang mga normal. Yung mga between 5.5 and 6.5, yung mga pre-diabetes sa hemoglobin A1C. Kadalasan, hemoglobin A1C ginagamit sa Amerika. Pero sa atin, hindi pa standardized ang hemoglobin A1C. Kaya ang ginagamit natin ay fasting blood sugar at saka yung random blood sugar o kaya naman yung tinatawag na oral glucose tolerance test. Ibang klaseng test yung oral glucose tolerance test. Blood sugar pa rin siya, pero kadalasan, kukunan ka ng blood sugar before eating at saka after may ininom na matamis na solution. Kaya ka gumagamot ng diabetes ay para ma-prevent ang complications. Yung treatment para wag magkaroon ng komplikasyon. Siyempre, dapat i-control mo lahat ng dapat i-control. Isa lang ang blood sugar doon. Kung ang pasyente type 2 diabetes, sinisimulan ko yan ang tamang pagkain, exercise, lifestyle. May kasamang tabletas sa diabetes. Maraming tabletas sa diabetes. Pag-uusapan namin pasyente kung ano yung gusto niya. I-lay down natin lahat ng baraha sa kanya. Ito mga magagandang gamot. Ito ang, para sa akin, ito ang pinakamaganda. Ito ang isasuggest ko sa iyo. Kung gusto mo, itong tutuloy natin. Ang gamutan sa diabetes, tuloy-tuloy. Nag-a-adjust tayo ng dose. Darating ang time na makakailangan na mas maraming gamot, darating time mas less ang gamot, pero tuloy-tuloy ang gamutan. Kasi ang diabetes, for life yan. Habang buhay na yan. Pag hindi tumalab yung gamot at bumalik yung pasyente, mataas pa rin ang blood sugar, pwede tayong magdagdag ng gamot hanggang sa mga ilangan siya ng injectable. Pwede naman tayo bigyan ng injectable na mas maaga, pero karamihan ng pasyente mas gusto magsimula sa tabletas. Pera na lang kung type 1. Yung type 1, talagang diabetes ang simula ng gamot. Tuloy-tuloy na yan for life. Sa type 2, start kami ng tamang pagkain, tabletas, Tapos unti-unti kung mangangailangan pa ng additional na gamot, gagamit kami ng injectable. And usually, that is insulin. Merong ibang injectable na hindi insulin eh. Ang tawag ay GLP-1. Available na rin sila sa atin ngayon. Napakamahal lang. Sa bawat isang buwan, eh, halos 10,000 gagastusin nila. Kaya pag pinakita ko sa kanila yung gastos, kadalasan, ipipiliin nila insulin. Mas murang insulin. 1,000 naman, pwede na. Compare dun sa isa, 10,000 naman. Pero parehong available. Pagka na-control mo yung blood sugar, almost more than half of the time, mapiprevent mo ang mga komplikasyon. Pero yung iba, kahit na makontrol mo yung blood sugar, ang hirap talaga i-prevent ang komplikasyon kasi genetics yung iba eh. Pagka genetics ng kalaban mo, wala kang panalo. Kung sinabi ng genes mo, magkakaroon ka ng kidney failure at the age of 60, kahit na ganun ka palang kagaling, kakaroon ka pala ng ganung failure, napakahirap gamutin nun. Pero as much as possible, pwede mong i-modify lahat ng pwedeng i-modify. At ang sinabi ko lang sa'yo kanina, i-modify natin yung blood sugar, pa-normalize natin yung blood sugar, kailangan samahan yan. Kailangan i-control din yung blood pressure. Kailangan pagandahin din ng blood cholesterol. Pagka overweight, dapat pag-control ng weight. Pagandahin ng weight. Pagka hindi nag-exercise, dapat mag-exercise. Ang pagkain, pagka-unhealthy, dapat gawing healthy. Lahat yan sama-sama. Yan ang dahilan kung bakit napakahirap gamutin ang diabetes. Ang problema sa diabetes, alam natin na yung insulin ay maaring kulang o kung meron man, ayaw tumalab. Kaya kadalasan ang gamutan sa diabetes ay para madagdagan yung insulin or para tumalab yung insulin. May mga tabletas tayo na pwedeng gamitin para lumakas ang action ng insulin. Available sa market yan. Yan ang mga paborito namin binibigay sa mga pasyente. Pero kung minsan, mas grabe yung diabetes, hindi talaga tumatalab yung mga tabletas, kailan dagdagan natin mismo ng insulin. At ang insulin ay isang klaseng protina. It's a protein na hindi pwedeng kainin o lunukin. Kasi pag simayad siya sa intestine natin, sa stomach natin, nasisira siya. Kaya kailangan siya i-inject. Yun ang dahilan kung bakit injectable ang insulin. Hindi siya isang protein na masisira ng intestinal enzymes. Dahil doon, mas madaling gamitin ng tabletas. Pag hindi tumalab yung tabletas, kulang yung tabletas, saka kami kadalasan gumagamit ng insulin. Pero merong mga instances na napakataas ang blood sugar, na mas maiging magsimula ka na talaga sa insulin. Kaya pwede magsimula ng insulin na mas maaga kaysa maghintay ka pa na hindi tumatalab yung mga gamot, lalo na sa mga pasyenteng payat na payat o kaya may mga komplikasyon na. Kaya pwede magsimula ng insulin na. Pag nag-inject ka ng insulin, parang tinatamaan mo kagad yung primary problem ng diabetes na kulang sa insulin o kaya naman insulin ayaw magtrabaho. Kaya yun na ang pinaka huli siguro sa gamutan ng diabetes, pag ayaw tumalab lahat, bibigyan mo ng insulin. Pero yung tamang pagbigay ng insulin, importante rin. Kadalasan, pagka nag-inject ng insulin, nakokontrol na yung blood sugar. Kasi insulin ang talagang binibigay mo. Yung insulin ang problema sa diabetes. Pag hindi nakaya ng isang injection a day, gagawin natin 2 injections a day. Pag hindi nakakaya ng isang klaseng insulin lang, gagamitin natin 2 klaseng insulin. Pwede natin pagsamahin yon, pwede natin paghiwalayin. Pero maraming insulin available ngayon para magamit para sa pagbaba ng blood sugar. Ang malaking tulong sa pagbaba ng blood sugar ay pag-check ng blood sugar. Kasi useless naman pagka-inject ka ng insulin. Kasi hindi ka nag-check ng blood sugar. Ngayon, nag-check tayo ng blood sugar 4 times a day, 5 times a day, iba 6 times a day. Napakadalas mag-check ng blood sugar, no? Ang future natin ngayon dyan ay continuous glucose monitoring. Hindi ko sinasabi lahat ito sa mga pasyente. Pero yung technology na yan, parating na. Maglalagay ka na lang siguro ng isang machine na kadikit sa iyo, maliit na machine. Siguro sa size ng 1 peso o 10 pesos na ngayon, ano? Pero makacheck na niya yung blood sugar mo all the time. Nagsesend siya ng signal sa cellphone mo, sa smartphone mo. Alam mo yung blood sugar mo all the time kasi meron kang sensor. Pagka meron kang sensor, madaling i-adjust ko anuman lang gamot na tinitake mo. kay insulin man siya, injectable, kay tabletas man siya, kung tamang pagkain, exercise, madaling i-adjust kasi meron kang alam na blood sugar. Ngayon, ang alam lang natin eh, intermittent blood sugar. Check tayo ng blood sugar 3 times a day, 4 times a day, adjust tayo based on that blood sugar. Ang diabetes ay isang kondisyon na habang buhay. Pag ginamot ang diabetes, hindi lang yung pasyente na may diabetes ang ginagamot mo. Kailangan kasama yung pamilya, high risk, at sa gamutan, kasama rin sila. Pag yung pasyente nakakita ng soft drink sa refrigerator at ininom niya yun, hindi niya siguro kasalanan yun. Kasalanan na naglagay. Kaya sa diabetes, ang gamutan kasama yung buong pamilya. Tulong-tulong tayo. Kasi mahal natin yung may diabetes. Alright, maraming salamat po. Naku, wag po kayong mag-alala dahil dun sa mga inabutan yung dokumentaryo gitna na o kaya napatakbo na, ay naku, kailangan nyo lang hong gawin. Balikan lang ho ito. Itong dun ho sa mga nagfa-follow sa radyo at saka sa TV, pwede nyo puntahan yung DZRH Manila and DZRH News Television at syempre yung mismong Facebook page po or YouTube channel ng Health Check Plus para panoorin po ang buong dokumentaryong ito na tungkol po sa diabetes. O, di ba? Ang dami yung nalaman. Kami po yung magbabalik. Ako po yung magbabalik dito po sa Health Check Plus. Huwag po kayong aalis. What a great way to celebrate Novuhair's 10 years of success in the Philippines. Because we believe that you deserve more, Novuhair, nature's answer to hair loss, invites you to join the Novu VIP Club. It's so easy to join. Buy any Novuhair products at participating stores nationwide. Scan the QR code, use the PIN code to register for free. Enjoy the perks and achieve your own perfect 10. Go for the perfect 10.